Kabanata 3,001, ganyan ang naging kapalaran ng isang tax seal. Sa sandaling iyon, nakatilize na ni James ang Jade Seal at nakuha muli ang kontrol ng Curse Power sa mundong ito. Habang hindi na tumungo ang Curse Power sa direksyon ng Chancellor, tumigil ang paglaki ng kanyang aura, may mga senyales din ng Curse Power sa loob ng kanyang katawan na tumatagus. Ipinatawag ng Chancellor ang kanyang buong lakas para gawing catalyze ang curse magic sa pagtatangkang kontrolin ang curse power. Gayunpaman, ang Jade Seal ay masyadong mahiwaga. Sumisipsip ng lahat ng curse power. Damn it! Seryoso ang ekspresyon ng Chancellor. Si James ang pinaka problema sa lahat. Kapag namatay na siya, matatapos din ang lahat. Gumalaw ang kanyang isip. At sinugod niya si James. Sa isang iglap, humarap siya kay James at nagtaas ng kamay. Ang hindi mabilang na mga thread ng madilim na curse power ay nagkatotoo at nagtipon upang bumuo ng isang walang kapantay na banal na espada. Ang maitim na banal na espada ay tumama kay James na may dalang mapanirang kapangyarihan. Habang ang maitim na banal na espada ay pinuputol sa hangin, ang mapanirang kapangyarihang dala nito ay sumaira sa espasyo at lumikha ng malalalim na spatial fissure. Mamatay, umungol ang Chancellor, habang umuungal siya, ang maitim na espada na nabuo ng curse power ay tumama kay James. James, iwasan mo ang atake niya. Hindi ko mapipigilan ang pag-atake niya gamit ang kasalukuyang lakas ko. Nagbabala si Jabari. Sinunod ni James ang babala niya. Sa sandaling iyon, gamulo ang kanyang isip at isandaan at walong Infinity Stellase ay lumitaw ng wala saan. Gamit ang Infinity Stellase, bumuo siya ng Super Formation at inilagay ang sarili sa gitna. Ang isandaan at walong Infinity Stellase ay umikot sa kanyang katawan. Ang maitim na espada ay tumama sa Infinity Stellase. Boom! Isang pagsabog ang naganap sa kalagitnaan ng hangin. Ang nakakatakot na espada ay tumama sa isa sa mga Infinity Steles. Pagkatapos, nagsimulang manginig ang ibang Steles. Habang nagsimula silang ibalik, nagsimulang lumitaw ang mga Spatial Fisher. Sa sandaling iyon, ang Chancellor ay hindi matatalo. Walang sino man ang nagkaroon ng pagkakataon laban sa kanya. Nakita ng lahat na pinalihis ni James ang kanyang pag-atake. Ngunit halos hindi nagawa ni James sa pamamagitan ng pagtawag sa Infinity Stellaries. Ganun pa man, nagtamo siya ng mga sugat. Kung wala ang Infinity Stellaries, malubha sana siyang nasaktan o namatay sa kabila ng kanyang kasalukuyang pisikal na lakas. Nakatumbas ng isang Grand Emperor sa Fifth Heaven. Matapos harangin ang brutal na pag-atake ng Chancellor, nagmamadaling umatras si James at nanatili sa malayo sa rehiyong ito. Kasabay nito, nakatalize niya ang Jade Seal at patuloy na hinihigop ang Curse Power. Nag-concentrate siya sa pagsupil sa Curse Power na naabsorb din niya. Alam ni James na may kalamangan ang Chancellor, kaya pinili niyang huwag makipaglaban ng direkta. Damn it! Nagmura ang Chancellor, hindi niya inaasahan na na ni James ang kanyang pag-atake at makakatakas ng buhay. Sumunod ang Chancellor kay James. Samantala, si James ay nagpatuloy sa pag at nanatili sa isang tiyak na distansya mula sa kanyang humahabol. Hindi nagtagal, malayo na sila sa larangan ng digmaan. Samantala, nagkaroon pa rin ng matinding labanan. Ngayong ang isa sa labindalawang Furies ay nalipol na. Labing isa na lang ang natitira, na lumalaban ng ngipin at kuko para sa kanilang kaligtasan. Kahit na sila ay mga Grand Emperors. Unti-unti silang nawala ng lupa at nagdusa ng mga pinsala pagkatapos ng walang tigil na pag-atake ng milyon-milyong umaatake. Gayunpaman, dahil sila ay mga Grand Emperor, Walang sino man ang maaaring ganap na lipulin sila ng hindi nagtataglay ng napakalaking lakas. Kung wala ang Nine Heavens God Annihilating Formation, walang makakagawa ng ganoong gawa. Sa sandaling iyon, nagpatuloy si James sa pagtakas. Matapos makuha ang lakas ni Emperor Jebari, nasa Second Heaven na siya ngayon ng Grand Emperor Rank. Matapos ang kanyang kapangyarihan ng Demonic Lotus ay buhay ng kapangyarihan ni Emperor Jabari. Ang kanyang pisikal na lakas ay nasa Fifth Heaven ng Grand Emperor Rank. Ang kanyang lakas ay nakakatakot, at ang kanyang bilis ay pambihira. Binagtas niya ang kawalan at nagpatuloy sa pagtakas, habang ang Chancellor ay malapit sa kanyang takong, habang hinahabol niya si James. Patuloy siyang naglulunsad ng pag-atake ng pag-atake. Ang bawat isa sa mga pag-atake ay may hindi kapani-paniwalang mapanirang mga kakayahan. At dahil dito, ang mundong ito ay unti-unting nawasak. Walang intensyon si James na labanan ang Chancellor kahit ano paman. Ngayon, siya ay patuloy na tumakas habang pinag-catalyze ang Jade Seal sa parehong oras upang mabalisa na makuha ang curse power ng mundong ito at ng Chancellor. Kahit na ang Chancellor ay nag ng curse magic at maaaring kontrolin ang curse power. Ang curse power sa loob ng kanyang katawan ay patuloy na nauubos at hinihigop. Alam niyang naghihintay sa kanya ang kamatayan kung magpapatuloy ito. Dahil dito, kailangan niyang patayin si James sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, sa daan, hindi niya magawang maglunsad ng isang pag-atake kay James. Ito ay naging sanhi ng kanyang galit sa isang tiwangwang na lugar ng Cursed World. Sush! Ang kawalan ay pinupunit. Isang lalaki ang lumabas sa kawalan. Sa kanyang ulo ay isang itim na jade seal. At napapalibutan siya ng isandaan at walong infinity stellays. Si James ang tumakas dito. Kaagad, nagpakita rin ang Chancellor. Ang nakakatakot na kapangyarihan ay pinutol sa hangin. Isang espada ang lumitaw sa kamay ng Chancellor. At kaswal siyang kumaway. Tinawag ang isang itim na aura na gamutay-guti sa hangin at dumerecho kay James. Namutla ang mukha ni James dahil walang paraan para makatakas. Wala siyang ibang pagpipilian kundi ang makipaglaban ng direkta. Bumulwak ang napakalaking kapangyarihan mula sa loob ng Infinity Stellaris na umiikot sa kanyang katawan at sinalubong ang mga pag-atake ng Chancellor. Nang tamaan ng Curse Power ang Infinity Stellaris, agad silang napaalis, habang sila ay bumagsak ng gusto sa lupa. Ang lupa ay nagbitak, Kasabay nito, nagsimulang lumitaw ang mga bitak sa paligid niya sa kawalan. Ang mga bitek ay parang isang malaking sapot ng gagamba na mabilis na lumalawak. Si James ay patuloy na pinalakas ang Infinity Stellays upang ipagtanggol laban sa mga pag-atake ng Chancellor. Gayunpaman, tinatuboy lang sila, di nagtagal, nawala ang lahat ng isandaan at walong Infinity Stellays. Ngumisi si Chancellor. Ito ang pinakamalayo na maaari mong puntahan. Natatakot ako. Mamatay. Habang umuungol. Itinaas niya ang kanyang espada. Ang ekspresyon ni James ay kakaiba. Hindi siya naglakas loob na ibinaba ang kanyang pagbabantay at nagmamadaling pinag ang limang elemento ng Genesis sa loob ng kanyang katawan. Umiral ang limang elemento ng Genesis sa sandaling nilikha ang langit at lupa. Ang limang elemento ay natipon sa limang organo ni James. At nang lumitaw ang limang mahiwagang kayamanan kay James, nagsanib ang mga ito upang bumuo ng nakakatakot na kapangyarihan. Ito ang unang pagkakataon na ginampanan ni James ang limang elemento ng Genesis. Kahit na matagal na niyang pinagkadalubhasaan ito. Masyadong mahina ang kanyang Ranggo. dahil dito, hindi niya makatilize ang limang elemento ng Genesis. Sa sandaling iyon, siya ay nasa ikalawang langit ng Grand Emperor Rank. At dahil dito, kaya niyang gawin iyon. Sa sandaling lumitaw ang limang elemento ng Genesis, pinasimulan ni James ang elemental inversion. Ang limang elemento ay unti-unting nagsanib at nabuo ang isang malaking gulong sa gulong. Ang limang kayamanan ay patuloy na umiikot at nabuo ang Genesis Power. Habang nagsanib ang limang Genesis Powers, isang nakakatakot na kapangyarihan ang ipinanganak. Pumunta ka, casual na ikanaway ni James ang kanyang kamay. Ang napakalaking gulong na nabuo ng limang elemento ng Genesis ay umaksyon patungo sa Chancellor. Itinaas ng Chancellor ang kanyang espada ng mataas. Isang matusok na madilim na sword light ang nagkatotoo at naputol sa ere. Na naputol sa kalahati ang gulong. Gayun ang kapangyarihang nilikha ng pagsasama ng limang elemento ay masyadong nakakatakot. Kahit na ang Chancellor na nasa 9th Heaven ng Grand Emperor Rank ay hindi kayang sirain ang gulong sa isang galaw. Sa halib, ang sword energy na tumama sa gulong ay tumalbog. At ang Chancellor ay pinalipad sa pamamagitan ng kanyang sariling kapangyarihan. Habang paatras siya ay nabasag ang kawalan sa ibaba niya. Blurg! Bumuga siya ng isang subo ng dugo na kulay itim. With a stunned expression, tinitigan niya si James. Ti ano magiging ganito? Ano ang kayamanan na iyon? Ang Sanctuary of Darkness ay naghahanda para buhayin ang isang makapangyarihang individual sa loob ng mahabang taon. Sa loob ng maraming mahabang taon, kinokontrol nila ang maraming makapangyarihang individual na gawin ang kanilang pagbid. Gayunpaman, nang malapit na nilang maisakatuparan ang kanilang layunin, lumitaw si James nang wala sa oras at sinira ang kanilang mga plano. Kaya, kinailangang mamatay ni James. Kung hindi, mabibigo ang plano. Kung sinisi ng guro ang Chancellor para sa kabiguan na ito, wala siyang paraan upang balikitan ang responsibilidad. Ang plano ay dapat gumana kahit na ang 12 Furies ay kailangang magbayad ng kanilang buhay. Tumaas ang hangarin sa pagpatay sa puso ng Chancellor. Hawak ang isang itim na espada sa kanyang kamay. Naglabas siya ng nakakatakot na aura. Siya ay orihinal na isang Grand Emperor sa Second Heaven. Gayunpaman, pagkatapos makuha ang curse power ng mundong ito, siya ay nasa ikasyam na langit. Ang lakas na ito ay hindi pa nagagawa kahit sa primeval age. Kung saan siya ay maituturing na isang nangungunang manlalaban. Bagaman maraming kayamanan si James. Naniniwala ang Chancellor na hindi siya mabubuhay ng matagal. Pagkakuyom ng espada sa kanyang kamay, kumislap ang kanyang katawan, at humarap siya kay James at tinusok ang kanyang espada. Sa kanyang rango, ang kanyang bilis ay pambihira. Napakabilis sa katunayan na kahit si James ay hindi maramdaman ang kanyang presensya. Sa oras na mag-react si James, Ilang pulgada na lang ang layo ng espada. Gumalaw ang kanyang isip, at ang Infinity Stele sa tumpok ng mga durog na bato sa ibaba ay lumitaw sa kanyang harapan sa isang iglap at hinaranggan ang nakamamatay na pag-atake ng Chancellor. Boom! Ang nakakatakot na espada ay tumama sa Infinity Stele. Kahit na ang pag-atake ng Chancellor ay nakakatakot, ang Infinity Stele ay hindi nasaktan. Gayun pa man, matapos masipsap ang pag-atake, kumalat ang kapangyarihan sa buong katawan ni James. Agad na pinalipad si James at bumulwak siya ng isang subo ng dugo. Sa sandaling iyon, dali-dali niyang pinatawag ang gulong na nilikha ng limang elemento ng Genesis at naglunsad ng kontra opens iba. Alam kung gaano kalakas ang elemental wheel. Pinili ng Chancellor na umiwas sa pag-atake. Sinamantala ni James ang pagkakataon at ipinatawag ang Infinity Stellays na nanock away para bumuo ng formation. Kasabay nito, ipinatawag niya ang demonic energy upang gamutin ang kanyang mga sugat. Ngayong mayroon na siyang silid sa paghinga. Ipinatawag niya muli ang Jade Seal at galit na galit na hinigop ang curse power ng mundong ito at maging ng Chancellor kahit na mahigpit na binantay ng Chancellor ang curse power sa loob ng kanyang katawan. Hindi niya mapigilan ang mga ito na makatakas. Bagamat mabagal ang bilis ng pagkaubos, hindi ito maaaring magpatuloy. Kung magpapatuloy ito, hihina lang siya at tuluyang lilipulin ni James. Mamatay, angal niya, alam niyang ang tanging paraan para magwagi ay ang mabilis na wakasan ang buhay ni James. Siya ay walang humpay na umatake. At sa kanyang napakalaking kapangyarihan, nakipaglaban siya sa elemental will ng direkta. Nagtamo si James ng matinding pinsala. Habang nagtamo ng mga pinsala si James, si Emperor Jabari, na nasa loob ng celestial abode, ay naapektuhan din. Lumalabo ang kanyang kaluluwa, halos malapit ng mawala, Grand Emperor. Ang spirit tool ay balisa. Damat, ano ito? Seryoso ang ekspresyon ng Chancellor. Itinaas niya ang espada sa kanyang kamay para ibalik ang jade seal. Gayunpaman, habang tinutusok niya ang kanyang espada, ang espada ay nakadikit sa jade seal. Nang sinubukan niyang hilahin pabalik ang kanyang espada, isang malakas na puwersa ng pagsipsap ang nagmula sa jade seal kahit na ginamit niya ang kanyang buong puwersa, hindi niya mabawi ang kanyang espada. Kasabay nito, ang curse power sa loob ng kanyang katawan ay patuloy na nauubos. Namutla ang kanyang mukha, at nagmamadaling binitawan ang kanyang sandata. Matapos iwanan ang kanyang sandata, dali-dali siyang tumakas. Samantala, nahulog ang sandata sa lupa. Nakakatakot. Ano iyon? Bakit nagawa nitong supilan ang curse power ko? Lumitaw ang Chancellor sa malayo at tinitigan ang itim na jade seal na lumulutang sa hangin. Ang kanyang ekspresyon ay kakaiba. Sa kanyang pangunawa, ang curse power ay dapat na hindi magagapi at isang kapangyarihan na higit sa lahat. Ngayon, gayon paman, ang curse power ay ganap na pinigilan. Sa sandaling iyon... Ang Jade Seal ay sumugod patungo sa kanya. Namutla ang mukha niya. Mga sumpa. Alam niyang hindi ito matutuloy. Bago tuluyang maalis ang kanyang kapangyarihan, kailangan niyang lipulin si James. Gumalaw ang kanyang isip at ang kanyang espada sa lupa ay lumipad patungo sa kanya. Hawak ang itim na espada sa kanyang kamay, walang tigil niyang inatake si James. Ipinatawag naman ni James ang Elemental Wheel at ang Infinity Stellaries para patigilan ang kanyang mga pag-atake. Nagpapatuloy ang matinding labanan. Ang walang laman ay nawasak. At ang mga bitak ay patuloy na lumilitaw sa lupa. Sa isang kisap mata, lumipas ang sampung araw. Sa nakalipas na sampung araw, maraming pinsala ang natamo ni James. Gayunpaman, sa kanyang walang kapantay na pisikal na katawan, nagawa niyang manatili doon. Gayunpaman, malinaw niyang naramdaman na ang lakas ni Emperor Jabari ay makabuluhang nabawasan. Gayunpaman, sa parehong oras, ang lakas ng Chancellor ay naubos ng Jade Seal. Sa simula, ang lakas ng Chancellor ay katumbas ng 9 Heaven ng Grand Emperor Rank. Ngayon, nasa seventh heaven lang siya. Ang kanyang rango ay nabawasan ng malaki. Kaya, kahit na ang lakas ni Emperor jebari ay naubos, ang pressure kay James ay unti-unting nababawasan. Alam niyang lumalaki ang tsansa niyang manalo. Samantala, sa nakalipas na sampung araw, ang Marshal Reverend, Thea, at ang Grand Emperor Beast na nasa ilalim ng kontrol ng sanctuary, ay nagawang lipulin ang natitirang labing isang furies. Matapos silang lipulin, dali-dali silang nagtungo sa larangan ng digmaan sa pamamagitan ng pagdama sa aura ng labanan. Gayunpaman, ang labanan sa pagitan ni James at ng Chancellor ay masyadong mabang na ang isang grad ng Marshal Reverend ay hindi maaaring sumali. Kung hindi, Makakaranas siya ng mga pinsala sa lalong madaling panahon. Kaya naman, pinili nilang huwag ng guluhin si James at sa halip ay nakatanaw sa malayo. Sa larangan ng digmaan sa malayo, habang nakatingin si Zaint sa labanan sa dikalayuan, sinulyapan niya si Thea na nasa tabi niya at nagtanong, Inay, anong rango si tatay? Bakit paminsan-minsan ay nagbabago ang kanyang lakas? Ano? Nagulat si Zane. Ibinigay niya ang mga ito sa iba. Wala siyang naisip na paniwala tungkol sa providencia ng ikatlong kalamidad sa lupa. Gayunpaman, batay sa naunang dalawang providences, ang pangatlo ay dapat na nakakatakot. Ano ang ikatlong providencia? Bakit ibinigay sila ni ama sa iba? Sino ang taong iyon? Ipinaliwanag ni Thea sa asensya. Pagkatapos makuha ang sukdulang providencia ng ikatlong kalamidad, madaling maabot ng isa ang Grand Emperor rank. Sa buong proseso, walang mga heavenly tribulations. Sa anumang kaso, ibinigay niya ito sa isang babae. Speaking of which, hindi maiwasan ni Thea ang bahagyang pagselos. Hearing this, Zane smirked, hindi ko akalain na magiging ganoon ka-playboy si father. Siya ay tila isang matuwid na tao. Sa di kalayuan, nagpatuloy ang matinding labanan. Sa loob lamang ng sampung araw, ang Chancellor ay nawala ng lakas ng dalawang sabranggo. Nagalit ito sa kanya. Sa nakalipas na sampung araw, ipinatawag niya ang kanyang buong lakas. Ngunit maaari lamang niyang pahirapan si James at hindi siya tuluyang malipol. Ngayon, habang bumababa ang kanyang lakas. Ang kanyang mga pag-atake ay hindi na makakapagbigay ng anumang nakamamatay na suntok kay James dahil ang pisikal na katawan ni James ay nasa fifth heaven ng Grand Emperor rank. Kasama ang Infinity Steles, ang limang elemento ng Genesis, ang Ancestral God Weapon, at marami pang ibang kayamanan na nasa kanya. Walang magawa ang Chancellor, alam niya na ang kanyang mga pagkakataong manalo ay naglaho. Kung magpapatuloy sa pakikipaglaban, mas mauubos ang kanyang kapangyarihan. Kapag ang kanyang curse power ay ganap na nasisipsip, siya ay magiging walang iba kundi isang tupa sa katayan. Sa sandaling iyon, naisipan niyang tumakas, hanggat nakaligtas siya sa pagsubok na ito. Maaari siyang bumalik balang araw, nang makitang umatras ang Chancellor, Nalaman agad ni James ang nasa isip niya. Hindi niya binigyan ng pagkakataon ng Chancellor na tumakas. Ang elemental wheel ay sumugod patungo sa Chancellor at dinurog ang espasyo sa kanyang paligid. Ang Chancellor ay direktang tinamaan at nagtamo ng matinding pinsala. Damn it! Pinunasan niya ang bakas ng dugo sa labi niya. Sol M na ang ekspresyon niya, kahit na gusto niyang patayin si James. Wala siyang paraan para magawa iyon. Sa sandaling iyon, ang jade seal ay pumasa sa itaas ng kanyang ulo at galit na galit na hinigup ang curse power sa loob ng kanyang katawan. Anak, huwag kang tumawid sa sanctuary of darkness. Pagsisisihan mo ito, kahit sino ka pa, magiging dead meat ka, babala ng chancellor, ang mundo ay puno ng curse power. Alam ni James na maaari niyang sugpuin at ibahin ang mga ito sa mahiwagang mga inscription Kaya, hindi niya pinalampas ang pagkakataong ito at nagsimulang gamitin ang jade seal para masindak na makuha ang curse power ng mundong ito. Hindi nagtagal, dumating si Nathia, Zane, ang Marshall Reverend, at marami pang iba. Pagkatapos, nakita nila si James na nakaupo sa hangin. Sa sandaling iyon, natatakpan siya ng madilim na curse power. Alam nilang pinipigilan ni James ang curse power. Kaya hindi na nila ito gin bala at sa halip ay nanatili sa tabi. Dahil nag-aalala ang emperor na babalik ang chancellor. Gusto niyang umalis si James sa lalong madaling panahon pagkatapos supuin ang curse power. Nag-set up siya ng time formation sa paligid ni James para payagan siyang sugpuin ang curse power sa loob. Kasabay nito, kinain niya ang isang elixir na nagbawi ng kaluluwa ng isang tao upang mapanatili ang kapangyarihan ng kanyang kaluluwa. Sa isang kisap mata, lumipas ang sampung taon, at kanina pa naghihintay si Nathaea, Zane, at ang iba pa. Mahabang panahon din ang lumipas sa loob ng Time Formation. Gayunpaman, hindi iniwan ni James ang kanyang closed-door meditation. Samantala, ang Jade Seal ay patuloy na sumisipsip ng Curse Power. Ang mga nahawahan ng Curse Power sa pagpasok sa mundong ito ay inalis ito. Kasama ang mga nakulong na buhay na nilalang at ang mga primordial na mandirigma. Napatingin si Zane kay James na nasa time formation at nagtanong. ten years na, tapos na ba siya? Thea comforted her, saying, nakakatakot ang curse power. Ang ganap na pagsupil sa kanila ay isang napakahirap na gawain. Oh, matiyagang naghintay si Zane. Samantala, si Emperor Jabari na nasa loob ng celestial abode ay patuloy na nagbibigay ng kapangyarihan kay James dahil siya ay nasa estado ng kaluluwa. Hindi banggitin na ito ay isang labi lamang ng kanyang kaluluwa. Wala siyang gaanong natitirang lakas. Sa lahat ng mga taon na ito, halos maubos ang kanyang enerhiya. Bahagya lang siyang nabuhay dahil patuloy niyang iniinom ang eliksir. Kung hindi, matagal na siyang naglalaho. Nang makita ang katawan ni Emperor Jebari na nanlalabo at nanlalabo. Ang spirit tool ay lalong nag-alala. Lumipas ang mahabang panahon. Sa isang kisap mata, isang daang taon na ang lumipas. Sa nakalipas na siglo, malinaw na naramdaman ng lahat na ang curse power ng mundo ay lubhang nabawasan at halos ganap na itong natanggal. Ang pisikal na lakas ni James ay tumaas ng gusto at ngayon ay nasa unang yugto ng divine rank kahit na ang kanyang rango ay nasa ikadalawampung yugto ng Sage Rank. Gayunpaman, paman, hindi ito ang punto. Ang pinakamahalaga sa lahat ay natanggap ni James ang curse power ng mundong ito. Sa sandaling iyon, milyon-milyong itim na karakter ang lumitaw sa kanyang elixir field. Ang bawat isa sa kanila ay palaging nagbabago at misteryoso. Alam ni James na ito ay dapat ang curse inscription ang susi sa paglinang ng curse magic. Kapag naabot na ng kanyang rango ang divine rank, magagawa niyang linangin ng maayos ang curse magic. Dahan-dahan siyang bumaba mula sa langit at tuloy-tuloy na bumagsak sa lupa. Nagmamadaling lumapit sa kanya si Thea at nag-aalalang nagtanong, Ayos ka lang ba? Napangiti ng mahina si James at sinabing, What could go wrong? Kahit na ang labanan ay mahigpit, ako ay isang taong pinagpala ng makalangit na landas dahil dito, nalalampasan ko ang lahat ng pagkakataon. Ngayong tapos na ang laban, marami akong natamo na benepisyo. At ang iyong rango, napatingin sa kanya si Thea na naguguluhan. Kahit ngayon, hindi niya makita si James. Hindi niya maiisip kung bakit patuloy na nagbabago ang lakas nito. Napangiti si James at may ibinulong sa tenga niya. Ah, nakikita ko. Bumungad sa mukha ni Thea ang realisasyon. Sa sandaling iyon, maraming makapangyarihang individual ang lumakad patungo sa kanila. Kabilang dito ang Marshall Reverend, ang makapangyarihang mga figure ng Five Academies, at ang mga Grand Emperors na kinokontrol. Salamat sa pagligtas sa aming buhay, Master James kung hindi dahil sa iyo. Napahamak kami. Nagpasalamat sila kay James. Bahagyang iwinagayway ni James ang kanyang kamay. Pasulyap-sulyap kay Thea, Ania, nakatakas na ang mastermind. Hindi ko alam kung nasaan siya ngayon. Hanggat nabubuhay pa siya, magpapatuloy ang kanyang plano. Ngayon, ang priority natin ay sirain ang resurrection formation. Ma'am, tumango si Thea. Sabi ni James, hindi ko alam kung paano sirain itong formation. Ipauubay ko na ito sa inyong iba. Isang individual na bihasa sa mga porma sayon ang humakbang at nagsabi, Simple lang ito, kailangan lang nating hanapin ang ay ng formation. Gayunpaman, ang mundong ito ay masyadong malaki. Walang nakakaalam kung saan nakatago ang mata. Nakatuon ang tingin ng lahat kay James. Dahil si James ang nakatalo sa utak. Malamang may ideya na siya. Alam nilang malinaw kung gaano kalakas ang utak. Matapos makuha ang curse power ng mundong ito. Ang kanyang lakas ay katumbas ng 9th heaven ng Grand Emperor Rank. Sa huli, natalo siya ni James. Nangangahulugan ito na ang lakas ni James ay katumbas ng kanya. Si James, gayon paman ay nagkibit balikat at sinabing, Kailangan mong harapin ito ng mag-isa, nang marinig ito, naghiyawan ang iba, hindi gaanong mahalaga, kung si James ay itinuturing na hindi gaanong mahalaga, sila ay magiging mga langgam lamang. Sabik na rin si James na lisanin ang kakaibang mundong ito, tumingin siya kay Thea at nagtanong, Thea, hindi mo ba talaga alam kung paano umalis sa lugar na ito? Umiling si Thea at sinabing, Oo, sinabi ni James. Sa kasong ito, Pungunta tayo sa magkahiwalay na paraan at maghanap sa anumang mga labasan na maaaring napalampas natin. Naiintindihan, Sir, lahat ay sumunod. Pagkatapos, pumunta sila sa kanikanilang daan at nagsimulang maghanap sa paligid para sa isang labasan. Gayunpaman, Gaano man sila kahirap maghanap, wala silang mahanap. Master James, wala kaming mahanap na labasan. Ano ang dapat nating gawin ngayon? Maraming grand emperors ang tumingin kay James. Umupo si James sa isang bato dahil walang nakahanap ng kahit ano. Wala siyang magagawa. Umupo si Thea sa tabi niya, nag-iisip. Biglang may pumasok na ideya sa kanyang isipan at sinabi niyang, alam ko, ano, lumingon si James at tumingin sa kanya. Sabi ni Thea, naghanap na kami kung saan saan, pero may isang lugar na nilaktawan namin ang Sanctuary of Darkness. Ang hula ko ay doon nakatago ang labasan. Naniniwala si James na posible ito. Dali-dali siyang tumayo at sinabing, ano pa ang hinihintay natin? Sabay na tayong pumunta sa Sanctuary. Kaya, ang mga makapangyarihang figure ay sumunod kay James at nagtungo sa sanctuary. Maya-maya, nakarating na sila sa labas nito. Naunang pumasok sina James, Thea, Zane, at ilan sa mga mas makapangyarihan. At hinanap ang lugar, gaya ng inaasahan. Natagpuan nila ang labasan at umalis sa Cursed World. Nang dumaan sila sa daanan at muling lumitaw, Nasa labas sila ng malevolent demon residence. Pagkatapos, nagmamadali silang umalis sa lugar. Parami ng parami ang mga buhay na nilalang na nakatakas sa cursed world at nakarating sa lugar na ito bago tumungo sa kailaliman ng ilang. Sa labas ng malevolent demon residence, ang Marshall Reverend ay tumingin kay James nang may paggalang at sinabi, James! Ang lugar na ito ay hindi ganoon kalayo sa Paragon Sect. Bakit hindi ka bumisita doon? Bahagyang iwinagayway ni James ang kanyang kamay at sinabing, Hindi ako pupunta sa Paragon Sect. May iba pa akong dapat asikasuhin. Nang marinig ito, ang dakilang elder ng Paragon Sect ay tumayo at tumingin kay Zaint. Sinabing, Zaint, Pagkatapos ng mainit na pagtanggap ng Marshal Reverend, binalak ni James na magtungo sa Paragon Sect para mamasyal. Ang iba pang makapangyarihang mga figure na napalaya ay lumakad patungo sa kanya. Ito ay Paulum, Master James, kung kailangan mo ng anumang bagay sa hinaharap. Huwag mag-atubiling tawagan ako. Pupunta ako dyan sa isang iglap. Paulum, Master James. Sabihin mo lang sa akin kung may kailangan ka sa hinaharap. Kahit na ang mga buhay na nilalang na pumasok sa cursed world o ang mga kinokontrol ng cursed power. Lahat sila ay nagpakita kay James ng kanilang pasasalamat. Nang makita ito, napangiti na lamang si James. Hindi nagtagal si James at ang iba pa. Kasama ang Marshall Reverend, ang dakilang elder ng Paragon sect, at marami pang iba. Nilisa nila ang malaking ilang. Bago pumunta sa Paragon Sect, kailangan kong pumunta sandali sa Southern Plain City. Sabi ni James, kumunot ang nuo ni Zaint at nagtanong. Pero bakit? Sabi ni James, mahabang kwento. Pumunta ako sa isang lugar na tinatawag na Stardust Realm sa Boundless Realm. Isinalaysay ni James ang hanay ng mga kaganapan na naganap sa Stardust Realm. Kasama ang kanyang relasyon kay Yevproxia. Paano ko ito ilalagay? Si Yevproxia ay uri ng aking chambermaid. Kung hindi ko siya dadalhin sa Paragon Sect. Masama ang pakiramdam ko nang marinig ito. Nanatiling tahimik si Thea kahit na may relasyon si James at chambermaid na ito na tinatawag na Yevproxia. Pumikit lang siya. Ito ay hindi na Earth sa nakaraan. Umalis sila sa kanilang paglalakbay. Hindi nagtagal. Nakarating sila sa Southern Plain City. Sa sandaling lumitaw ang isang makapangyarihang figure tulad ng Marshal Reverend. Nagkaroon ng kaguluhan. Maging ang Panginoon ng Southern Plain City ay personal siyang tinanggap. Gayunpaman. Hindi binalak ng Marshal Reverend na manatili dito ng matagal. Pumunta si James sa isang inn at nakita niya doon si Proksha. Sa lahat ng ito, si Proksha ay naghihintay sa Southern Plain City. Dahil walang balita tungkol kay James, nag-alala siya, nais niyang magtungo sa kailaliman ng malaking ilang upang hanapin siya. Gayunpaman, ang kanyang ranggo ay masyadong maliit. Araw-araw, napupuno siya ng pagkabalisa. Biglang bumukas ang pinto. Si Evproxa na nasa kalagitnaan ng space out ay tumingin sa pinto. Nang makita si James, tuwang-tuwa siyang tumayo at sumugod kay James. Hinawakan ang kamay nito at umiyak sa tuwa. Ayos ka lang, Mr. Hayden. Tuwang-tuwa ako. Sa sandaling iyon, pumasok sa silid si Nathea at Zane. Kumunot ang noo ni Thea nang makita ang nangyayari. Si Zaint naman ay nakangiti ng malapad. Napatingin si Ev Proksha sa dalawa na pumasok sa kwarto niya. Hindi man niya nakilala si Thea. Agad siyang napatulala nang makita si Zaint. Ex Zaint Callahan. Pagkatapos, umalis na sila sa inn. Maraming tao sa labas ng inn. Kabilang sa kanila ang pinakamalakas na manlalaban ng Eidolon Realm ang Marshall Reverend Sect Leader ng Paragon Sect, ang Great Elder ng Paragon Sect, at ang Lord of Southern Plain City. Ang Panginoon ay lubos na gumagalang sa Marshall Reverend, habang naglalakad palabas ng Insiev Proxia kasama si James. Natigilan siya nang makita ang makapangyarihang mga tao sa labas. Ano ang nangyayari? Bakit napakaraming makapangyarihang tao sa labas ng in? nang makita niya si James. Magalang na binati siya ng Marshal Reverend. Master James, dapat ba tayong umalis? Bahagyang tumango si James at sinabing, Oo, ang Marshal Reverend ay gumawa ng isang malugod na kilos at sinabi, Pagkatapos mo, pumunta si James sa harapan. Samantala, hindi may larawan ni Evproxia ang kanyang pagkagulat. Kalahati, ito ang Marshall Reverend, ang pinakamakapangyarihang individual ng Eidolon Realm. Ngunit napakakumbabo niya kay James. Nataranta si Evproxia, nalilito sa lahat, sumunod na lang siya kay James. Nagtungo sila sa teleportation formation ng Southern Plain City at naglakbay sa Paragon City. Ang lungsod kung saan itinatag ang sekta, sa kanilang pagdating. Dinala ng Marshal Reverend si James at ang iba palabas ng lungsod. May isang maalo na bulubundukin sa labas, kung saan mayroong kasaganaan ng espiritual na enerhiya at ang tanawin ay kaakit-akit. Hindi nagtagal, narating nila ang pangunahing rurok ng Paragon Sect. Nakatanggap si James ng VIP treatment at binigyan ng isang independenteng patio sa likod ng bundok ng pangunahing tuktok. Sa looban, nakaupo si James sa isang upo ang bato. Si Thea at Zaint ay nakaupo sa tabi niya, habang si Evproxia ay nakatayo sa likuran. Tanong ni Thea, ano ang susunod nating gagawin? Nawala sa pagmumuni-muni si James. Pagkaraan ng ilang oras, sinabi niya, noon. Sinabi ni Emperor Jabari na ang utak na kumokontrol sa iyo ay maaaring maging isang labi ng isa sa mga puwersa ng Primeval Age. Hinahanap nila ang Ancestral God Rank Elixir. Bagaman ito ay haka-haka lamang sa kanyang bahagi, dapat ay mayroon siyang mga dahilan upang gumawa ng ganoong pagpapalagay. Susunod, magkahiwalay na tayo ng landas. Mananatili ka sa Paragon Sect at tutulungan ang Marshall Reverend sa pag-iimbestiga sa mga puwersa sa likod ng misteryosong individual. Ako naman ay anggo sa Holy Realm at pumuslit sa Elixir Pavilion. Sisiyasatin ko kung ang Elixir Pavilion na iyon ang binanggit ni Zandros at kung naroon pa rin ang Ancestral God Rank Elixir. Nagbigay si James ng isang simpleng pagsusuri sa kanilang susunod na hakbang. Ngayon na ito ay dumating sa ito. Ito ay ang tanging paraan. Nag-aalala rin si James sa kaligtasan ni Thea habang iniimbestigahan niya ang misteryosong individual sa Paragon sect. Kahit na siya ay isang quasi-emperor sa 9th Tribulation, hindi ito ang Earth o ang universo. Ito ay isang mundo na umiral mula noong Primeval Age at hindi nakaranas ng kaguluhan ng sinaunang Heavenly Court Age at ang Primordial Age. Maraming makapangyarihang individual sa mundong ito. Kaya, iniabot niya kay Thea ang Crep Myrtle Divine Sword. Nagplano si James na manatili sa Paragon Sect ng ilang sandali at bumugol ng kalidad ng oras kasama ang kanyang asawa at anak na babae. Samantala, Walang ideya si Yevproxa kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Pakiramdam niya ay lalong nababalot ng misteryo si James at lalong lumalago ang pagitan nila. Palihin niyang sinulyapan si Thea, no wonder hindi siya pinansin ni James. Sa napakarilag at napakagandang asawa, paano siya magkakainteres sa isang ordinaryong babae na tulad niya? Thea, wala kang sinabi sa akin tungkol kay Zane sabi ni James. Maaga niyang binalak na magtanong ngunit wala siyang pagkakataong gawin iyon. Alam niyang anak niya si Zane. Gayun pa man, maraming oras na ang lumipas mula nang umalis sila sa Earth. Umikot ang mata ni Thea at sinabing, Hindi ba obvious? Ibinalik ko siya sa Earth. Bakit wala kang sinabi? Kung ganoon, gusto kong bigyan ka ng sorpresa. Ngunit nagkahiwalay tayo sa ilog ng panahon. Nang marinig ito, nakahinga ng maluwag si James. Pagkatapos, pansamantala siyang nanatili sa Paragon Sec. Sa isang kisap mata, tatlong taon ang lumipas. Sa nakalipas na tatlong taon, si James ay namumuhay ng walang pakialam. Ang Marshal Reverend, sa kabilang banda, ay isang abalang tao. Tatlong taon na ang lumipas at ang mga pangyayari sa Cursed World ay kumalat sa buong Eidolon Realm. Alam na ngayon ng mga nabubuhay na nilalang ng Eidolon Realm na ang pamana ng Malevolent Demon ay isang pekona. Hindi lang iyon, wala pa rin silang ideya tungkol sa pagkakakilanla ng misteryosong tao. Dahil dito, Nagpadala ang Marshall Reverend ng mga liham ng paanyaya sa iba't ibang makapangyarihang mundo ng Boundless Realm upang talakayin ang usaping ito. Tatay, naka-lotus position si James sa looban. Buong pusong nakatutok sa kanyang pagsasaliksik sa mga misteryosong itim na karakter sa loob ng kanyang katawan. Ang mga karakter na ito ay nabuo sa pamamagitan ng pagsupil sa curse power. Biglang may dumating na bosses. Huminto si James. Naglakad papunta sa kanya si Zane. Ngayon, nakasuot siya ng puting damit, habang ang kanyang mahabang itim na buhok ay umaagos sa hangin. Naglabas siya ng isang charismatic aura. Anong mali? Tumayo si James. Lumapit si Zane sa kanya at sinabing, Inimbitahan ng sect leader ang mga makapangyarihang tao ng iba't ibang mundo sa Boundless Realm na magtungo sa Paragon sect. Nais niyang pag-usapan ang mga pangyayari sa Cursed World sa kanila. Oh, sabi ni James, nagpatuloy si Zane, sinabi din niya na ikaw ang mamumuno sa pulong. Agad na tinanggihan ni James ang ideya, sinabing, hindi, wala akong ganoong lakas, sige. Hindi na nag-atubili si Thea. Nagbabala siya. Ang Elixir Pavilion ay ang pinakanakakatakot na puwersa sa mundong ito. Kahit isang daang Paragon set na pinagsama-sama ay walang pagkakataon laban sa kanila. Dapat kang maging maingat. Tumango si James at sinabing, I know, mag-iingat ako. Pagkatapos, tumayo siya at tumingin kay Zane. Sinabing, Sabihin mo sa Marshall Reverend na aalis na ako. May malungkot na pagsimangot sa mukha ni Zaint habang nagtanong. Aalis ka na ba, Dad? Marahang hinaplos ni James ang kanyang buhok at nakangiting sinabing. Kapag naayos na ang lahat, andito ako sa tabi mo. Ma'am, dahil alam ni Zane na may mahahalagang bagay na dapat harapin si James. Hindi siya kumilos ng makasarili. Pagkatapos magpaalam kina Thea at Zane, iniwan ni James ang Paragon Sect at ang Eidolon Realm sa tabi ng Yevproxia at nagsimulang maglakbay patungo sa Holy Realm. Ang saucer ay pumasok sa kalawakan at buong bilis na naglakbay sa unahan. Sa nakalipas na tatlong taon, hindi nagkaroon ng pagkakataon si Yevproxia na makipag-usap kay James. Ngayon na sila ay nag-iisa. Sa wakas ay nagkaroon siya ng pagkakataon na gawin iyon. Masyado siyang maraming tanong na bumabagabag sa kanya. Ginoo, Hayden, nag-alinlangan siyang magsalita. Si James, na nakaupo sa isang sofa sa saucer, ay napatingin sa kanya at nagtanong. May problema ba? Tumayo si Ev Proxia sa gilid at nagtanong. Anong meron kina Thea at Zane Callahan? Ano ang nangyari pagkatapos mong magtungo sa kailaliman ng malaking ilang? Bakit ang isang tulad ng kagalang-galang na Marshal Reverend ay nagsasalita sa iyo ng may labis na paggalang? Napangiti ng mahina si James at sinabing, Wala kang karapatang malaman ang mga bagay na ito sa iyong kasalukuyang lakas. At saka, walang kwenta kung malaman mo. Oh, sabi ni Yev Proksha, siguraduhin na ang platito ay patuloy na dumirecho sa unahan. Ako ay nasa closed door meditation. Pagkatapos niyang magsalita, pumasok si James sa celestial abode. Noon nung siya ay nasa Paragon Sect. sinubukan niyang pumasok sa celestial abode upang malaman ang kalagayan ni Emperor Jebari. Gayunpaman, sa tuwing pupunta siya, si Emperor Jebari ay nasa closed door meditation. Gayun paman, sa pagkakataong ito, nabigla siya nang makita si Emperor Jabari at ang Spirit Tool sa looban ng City Lord's Mansion. Ang kaluluwa ni Emperor Jabari ay tila mas lumabo kaysa dati. Sa ihip ng hangin, siya ay nagbigay ng impresyon na siya ay magwawakas sa kawalan. Lumapit sa kanya si James at magalang na binati. Grand Emperor, Si Emperor Jabari ay naglalaro ng chess gamit ang spirit tool. Ibinaba ang kanyang piraso ng chess. Sumulyap si Emperor Jabari kay James at nakangiting sinabi. Halika at maupo ka. Ma'am, umupo si James. Sinabi ni Emperor Jabari, James, nararamdaman ko ang isang bagyo sa abot tanaw. Maaari kang magdulot ng isang malaking sakuna. Hinuhulaan ko na ang sakuna na ito ay may kaugnayan sa Ancestral God Rank Elixir na iyong hinahanap. Sa iyong kasalukuyang lakas, walang paraan upang malutas ang krisis na ito. Binigyan ni Emperador Jabari si James ng listahan ng mga materyales na kailangan para sa kanyang muling pagkabuhay. Ang mga materyales na ito ay napakabihirang. Sa sandaling lumitaw ang sinuman sa kanila sa labas ng mundo. Maraming makapangyarihang figure ang makikipagkumpetensya para sa kanila. Alam ni James na halos imposibleng tipunin ang mga materyales na ito gamit ang kanyang kasalukuyang lakas. Maingat niyang iniligpit ang listahan. Nang makita ni Emperor Jabari ang malungkot na ekspresyon ni James. Ngumiti si Emperor Jabari at sinabing, Sinabi ko sa iyo na hindi kailangang madawiin ang mga bagay-bagay. Mayroon kang humigit kumulang isang daang libong taon upang hanapin ang mga material na ito. Gayun pa man, naging mataimtim ang ekspresyon ni Emperor Jabari nang sabihin niya, naubos ang kapangyarihan ko noong nakaraang labanan. Ngayon, kailangan kong mag-concentrate sa pagpapabata ng aking katawan. Kung makatagpo ka ng anumang panganim, hindi ako makikialam upang iligtas ang araw. Sa Boundless Realm, kailangan mong mag-ingat sa anumang gagawin mo. Salamat sa iyong paalala, naiintindihan ko. Tumango si James. Iniabot niya ang Crep Myrtle Divine Sword kay Thea. Iyon ay dahil laban siya sa utak sa likod ng mga eksena. Kung ikukumpara, siya ay nasa isang mas mapanganib na posisyon. Sa kabila nito, marami pa rin siyang kayamanan sa kanyang pag-aari. Sa sandaling iyon. Lubos na naunawaan ni James kung gaano karaming lakas ang talagang kulang sa kanya. Kung siya ay sapat na malakas, walang anumang mahirap na humahadlang sa kanyang paraan. Papasok ako sa isang closed-door meditation. Pagkatapos, tumungo si James sa time chamber at nagtanim. Pagkaalis ni James, nagtanong ang spirit tool, Grand Emperor, may napagtanto ka ba? Kaya ba nagmamadali kang mabuhay muli? Gayun pa si Emperor Jabari ay nanatiling tahimik at nakatingin lamang sa malayo. Nang makita ito, kinuha ng spirit tool ang pahiwatig at itinikom ang kanyang bibig. Pumasok si James sa looban ng time chamber kung saan maraming sundalo ang nakasaradong pagninilay. Para mapabilis ang kanilang pag-unlad sa pag-aaral. Inayos ng spirit tool na magpalitan sila sa pagpasok sa time chamber para maglinang. Hari ng Dragon, Kamahalan, pagdating ni James ay agad nila itong binati. Maaaring patuloy na makuha ng celestial abode ang kapangyarihan ng labas ng mundo at itago ang mga ito. Dahil dito, ang paglilinang sa celestial abode ay maraming beses na mas epektibo kaysa sa labas ng mundo habang ang malaking halaga ng Empyrean Spiritual Energy ay pumasok sa kanyang mga pores. Ang mga ito ay napino ng Elemental Inversion Formation at na-transform sa pinakadalisay sa lahat ng enerhiya. Unti-unting tumas ang kapangyarihan ni James. Ang paglilinang ay mapulol at nakakainip. Dahil dito, sa buong proseso ng paglilinang, Sinaliksik ni James ang mga mahiwagang itim na karakter sa loob ng kanyang katawan. Ang mga karakter na ito ay nabuo ng curse power na hinigup at pinigilan ng Jade Seal. Sa isang kisap mata, lumipas ang sampung taon sa time formation. Sa nakalipas na sampung taon, lalong lumakas ang kapangyarihan ni James. Pagkatapos ng pagsasaliksik ng mga itim na karakter sa loob ng sampung taon. Gayun pa hindi pa rin niya maisip ang kahulugan ng mga ito. Alam lang niya na ang curse power ay tataas ng gusto kapag ginawa ang curse magic sa tulong ng mga itim na karakter na ito. Gayun pa man, wala siyang malinaw na pangunawa sa curse magic. Ngayon pa lang, confinement at reincarnation lang ang natutunan niya. Ang huli naman, nasa elementary stage pa lang siya ang true curse magic ay sumasaklaw sa lahat. At dahil dito, imposibleng ganap na makakuha ng insight sa mga ito. Dahil hindi malaman ni James ang kahulugan ng mga itim na karakter na ito. Sumuko siya. Ngayon, nagsimula siyang magkaroon ng insight sa mga diskarte sa espada. Naabot na niya ngayon ang rurok ng first swordsmanship, kung saan pinagsanib niya ang libo-libong sword moves. Natutunan niya ang mga sword moves na ito sa kanyang pakikipaglaban sa Heavenly Path Embodiment sa Planet Galileo. Gayunpaman, natutunan lamang niya ang sword moves. Ang ginawa ng Heavenly Path Embodiments ay ilan sa mga pinakanakakatakot na swordsmanship. Kasama nila ang limang kaharian. Sword Moves, Sword Shadow, Sword Wheel, Sword Intent, at Consolidation. Nang magmerge ang limang sword realms, nabuo ang kumpletong sword technique. Noon, mababa ang rango ni James. Dahil dito, maaari lamang niyang paghiwalayin ang five sword realms at matutunan lamang ang sword move. Ngayon, sapat na ang kanyang ranggo para magkaroon siya ng insight sa sword shadow, sword will, at sword intent. Sinimulan niyang subukang makakuha ng insight sa sword intent na nakapaloob sa walang kapantay na mga diskarte sa espada na ito. Sa sandaling nagsimula siyang magkaroon ng insight sa swordsmanship. Naging aktibo ang yoga car sword energy sa loob ng kanyang katawan. Sa sandaling iyon, libo-libong sword moves ang bumungad sa isip ni James. Pagkatapos, ang Yoga Sword Energy ay bumulwak sa kanyang isip at nilamon ang lahat ng sword moves. Nabungubuo ng isang solong move. Habang ang hindi mabilang na sword moves ay nagsanib sa isa. Isang anino ang lumitaw. Ang anino na ito ay patuloy na nagbabago. At sa isang iglap, libo-libong pagbabago ang naganap. Naglaro sa isipan ni James ang napakarilag at walang kapintasang sword moves habang paulit-ulit niyang pinaghihiwalay ang sword moves at nakakuha ng insight sa layunin ng espada. Bigla niyang nakita ang sarili niyang nakatayo sa ibabaw ng dagat. Kalmado ang mga alon, at sa sandaling iyon, lumitaw ang isang sword energy. Ang hitsura ng sword energy ay nagdala ng napakalaking kapangyarihan. Kaagad! Isang tsunami na may taas na daan-daang metro ang bumagsak kay James. Sa tuwing humahampas ang mga alon sa kanya, nararamdaman niya ang presensya ng sword intent. Ang sword intent ay parang mabangis na alon. Ang paglikha ng swordsmanship ng isang tao at ang pagkakaroon ng insight sa sword intent ng isang tao ay halos imposible. At isang tunay na escrimedor lamang ang makakagawa ng ganoong gawa. Ang gustong gawin ngayon ni James ay lumikha. Hindi matuto. Ibinaon niya ang kanyang sarili sa paglilinang ng espada. Ang Yoga Core Sword Energy sa loob ng kanyang katawan ay naging aktibo at bumuhos sa kanyang mga pores. Na nagtitipon sa ibabaw ng kanyang balat. Ang Sword Energy ay walang hugis ngunit hindi masyadong walang hugis nang magkaroon si James ng insight sa sword intent ng mga sword technique na ito. Naabsorb ng kanyang yoga core sword energy ang sword intent na nakuha niya ng insight at unti-unting tumaas ang kapangyarihan. Sa isang kisap mata, limang daang taon na ang lumipas mula nang pumasok si James sa time formation. Ang kanyang ranggo ay tumaas mula sa ikadalawampung yugto ng sage rank hanggang sa tuktok ng ikadalawampung yugto ng sage rank. Ang bilis na ito ay hindi kapanipaniwala, at ang kanyang yoga Core sword energy ay naging mas malakas kaysa dati. Kaya, pansamantala siyang sumuko sa pagkakaroon ng insight sa swordsmanship at nagsimulang gumawa ng isang pambihirang tagumpay. Gayunpaman dahil may kaunting kahirapan sa daan. Gumugol siya ng tatlong daang taon upang maabot ang 21st rank ng Sage Rank. Pagkatapos gumawa ng isang pambihirang tagumpay, sinimulan niyang dagdagan ang kanyang lakas habang nagkakaroon ng insight sa swordsmanship. Ang kanyang insight sa swordsmanship ay naging mas malalim, at ang yoga core sword energy sa loob ng kanyang katawan ay lalong lumakas. Naniniwala si James na ang kanyang yoga core sword energy balang araw ay magiging napakalakas na kahit na ang isang Grand Emperor ay manginig kapag nasaksihan ito. Ang oras ay unti-unting lumipas at si James ay nanatili sa Time Chamber sa lahat ng ito. James, malapit na tayo sa Holy Realm. Ang bosses ng Spirit Tool Kumintul si James sa kanyang cultivation at tumingin sa spirit tool. Nagtanong, malapit na, hindi niya alam kung gaano na siya katagal sa closed door meditation. Ang alam lang niya ay umabot na ang kanyang ranggo sa ikadalawamputlimang yugto ng sage rank. Kumpara noong siya ay unang pumasok sa time chamber, siya ay tumalo ng limang sub-rank, samantala. Ang kanyang pagiging espada ay umabot pa sa mas mataas na taas. Hindi lamang niya natutunan ang mga sword technique ng Heavenly Path Embodiments. Ngunit natanggap pa niya ang mana ng Ancestral Sword Master. Ang mana ay hinati sa dalawang bahagi. Ang isa ay nasa Crep Myrtle Divine Sword. Habang ang isa ay ang sigil ng swordsmanship sa kanyang isipan. Gayunpaman. Dahil napakalalim ng swordsman ng Ancestral sword master, natutunan lang ni James ang mga pangunahing kaalaman. Ngayon, ang kanyang Yoga Core Sword Energy ay nakakatakot. Ang kanyang presensya ay katulad na ngayon ng isang Ancestral God Weapon na nagpalamig sa mga gulugad God ng mga tao. Ang Closed Door Meditation na ito ay nakakuha sa kanya ng maraming benepisyo. Hindi lamang tumaas ang kanyang sub -rank. Ngunit ang kanyang pag-unawa sa swordsmanship ay umabot sa isang hindi pa nagagawang ranggo. Gayunpaman, hindi pa niya naabot ang kaharian ng consolidation. Tumingin ang spirit tool kay James. Kitang-kita niya ang napakalaking sword energy sa loob ng katawan ni James. Mayroon pang ang sword energy na pumipintig sa loob ng kanyang dugo at mga selula kapag nakatalize niya ang lahat ng sword energy sa loob ng kanyang katawan. Siya ay magiging napakalakas. Malapit na tayo. Ang spirit tool ay tumingin kay James at sinabi, Makararating tayo sa banal na kaharian sa loob ng tatlong buwan. Salamat sa paalala, na ni James ang kanyang mga kamao. Pagkatapos, hindi na siya nagtagal sa loob ng celestial abode at piniling umalis. Pagharap niya, nasa saucer siya. Halos dalawang siglo nang kinokontrol ni Yev Proksha ang saucer. Sa nakalipas na dalawang daang taon, umaasa siyang lilito si James. Sa sandaling iyon, biglang lumitaw ang isang figure. Agad namang nag-ayo si Yev Proksha at nagmamadaling tumayo habang sumisigaw sa tuwa. Bumalik ka na, Mr. Hayden. Ma'am, bahagyang tumango si James. Tumingin si Ev kay James, na nasa closed door meditation sa loob ng dalawang daang taon na ngayon. Then, she realized na nagbago na si James. Nang pumasok siya sa closed door meditation dalawang siglo na ang nakalilipas, puno siya ng masamang kapangyarihan sa loob ng kanyang kapangyarihan. Sa pagkakataong ito, gayon pa man, Naramdaman niyang nakaharap siya sa isang matalas na banal na espada na maaaring makapunit sa kanyang pisikal na katawan sa kalooban. Bumaba ang aura ni James. Naramdaman ni Evprok siya ang nakakatakot na aura na naglalaho hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Ngumiti siya at sinabing, So ano ang nilinang mo sa pagkakataong ito? Mr. Hayden. Ngumiti si James at hindi nagsalita. Sa halib, Inilipat niya ang paksa at nagtanong. Gaano pa ba tayo makakarating sa Holy Realm? Sa lahat ng mga taon na ito, binibigyang pansin ni Evprocha. Iyon ay dahil alam niyang aalis si James sa kanyang closed-door meditation pagdating nila sa Holy Realm. Dahil dito, alam na alam niya kung gaano katagal ang kailangan nilang makarating sa kanilang destinasyon nang walang anumang pag-aalinlangan. Sinabi niya, sa mga tatlong buwan, Ma'am, bahagyang tumango si James. Ninas siya matapos ang mahabang oras sa time chamber. Ngayong nasa labas na siya. Gusto niyang samantalahin ang pagkakataon at magpahinga ng maayos. Kaya, hindi na siya bumalik sa time chamber bagkus na natili siya sa saucer. Mas maagap na ngayon si Evcroxia sa pagtatanong kay James. Minsan hihingi siya ng payo sa kanya tungkol sa paglilinang. Kung minsan, nagtatanong siya tungkol sa kanyang nakaraan. Kasama na kung paano niya nakilala si Thea at kung paano naging anak niya si Zane Callahan. Dahil sa mga tanong na ito, pili lang ang sinagot ni James. Sa isang kisap mata, tatlong buwan ang lumipas. Isang dagat ng mga bituin ang lumitaw sa screen ng control room ng saucer. Nakaturo sa screen, sinabi ni Ev Proksha, Mr. Caden, ito ang Holy Realm, isang mundo na binubuo ng walong galaksi. Ang bawat kalawakan ay may pangunahing mundo. Maraming pangalan ang Holy Realm, na kinabibilangan ng Boundless Holy Realm at Eight Saints Realm. Ang aming destinasyon ay ang Elixir Realm, ang pangunahing mundo ng Holy Realm na kinokontrol ng Elixir Pavilion. Sinasabi ng mga alingaw na hindi mabilang na taon na ang nakalilipas. Ang lugar na ito ay hindi tinawag na Elixir Realm. Sa pag-angat lamang ng Elixir Pavilion na pinangalanan ito, si James ay nakinig ng mabuti sa kasaysayan. Naisip niya na ang Holy Realm ay iisang planeta. Hindi niya naisip na ito ay isang napakalaking mundo na binubuo ng walong kalawakan at ang bawat kalawakan ay hindi mabilang na mas malaki kaysa sa Milky Way. Ipinaliwanag ni Yevproksha, ang banal na kaharian ay ang ubod ng mundong ito. Walang sino man, kahit na ang mga cultivator ng divine rank, ang maaaring makapasok sa rehiyong ito. Kailangan mo ng imbitasyon o liham ng rekomendasyon ng iba't ibang sekta at pamilya ng banal na kaharian para magkaroon ng karapatang makapasok. Ma'am, bahagyang tumango si James. Alam niya ang tungkol dito. Gayun pa dahil mayroon siyang token ng Elixir Pavilion. Hindi siya nababahala. Gamit ang token, madali siyang makapasok sa Holy Realm. Nagpatuloy si Evproxia. May mga intergalactic na daanan sa pagitan ng bawat pangunahing mundo sa walong kalawakan ng Holy Realm. Kaya, hindi na kailangang gumamit ng intergalactic na paglalakbay. Gamit ang intergalactic passageways, maaari tayong maglakbay sa mga galaksi ng Holy Realm ng Malaya. Kailangan muna nating pumunta sa spiritual realm, ang pinakamalawak na mundo, at hiramin ang intergalactic transporation formation nito para magtungo sa elixir realm. Ang elixir realm ay matatagpuan sa pangunahing rehiyon ng kalawakang ito. Mayroong iba pang mga kalawakan sa labas ng Elixir Realm. Upang makapasok sa Elixir Realm, kailangan munang maglakbay sa iba pang mga kalawakan at sa kanilang mga pangunahing planeta upang hiramin ang Intergalactic Passageway. Nagpatuloy ang Platito sa unahan. Hindi nagtagal, nakarating sila sa kalawakan kung saan matatagpuan ang Spiritual Realm. Sa harap nila ay isang istasyon ng kalawakan na binabantayan ng makapangyarihang mga sundalo. Lahat sila ay nakasuot ng sandata at may hawak silang mahabang espada. Nakakatakot ang kanilang aura at kahit ang pinakamahina ay nasa divine rank. Nang makita ang napakaraming mga sundalo ng divine rank sa isang lugar. Alam ni James kung gaano siya koin. Siya ay walang iba kundi isang hamak na nilalang sa kanyang rango Na-intercept si James Saucer. At bumaba si Laniev Proksha sa Saucer. Isang lalaking nakasuot ng gintong baluti at may hawak na espada ang lumakad patungo sa kanila. Siya ang general na nagbabantay sa banal na kaharian. Maraming mga istasyon ng kalawakan sa labas ng walong kalawakan ng Holy Realm at bawat isa sa kanila ay binabantayan ng milyon-milyong makapangyarihang sundalo. Samantala, may general sa bawat istasyon ng kalawakan. Habang sinusulyapan ng general si James, agad niyang nalaman ang kanyang cultivation base, na may mapang uyam na hitsura sa kanyang mukha. Sinabi niya, ang mga hindi gaanong nilalang ay ipinagbabawal na lumapit sa banal na kaharian. Dapat umalis ka kaagad. Agad na kinuha ni James ang token na binigay ng Lord of the Stardust Realm. Narito ako para sa pagsusuri ng pagkadisipulo ng Elixir Pavilion. Nang makitang ang token ay talagang inisyo ng Elixir Pavilion. Ang saloobin ng general ay nagkaroon ng 180 nang ibinalik niya ang token kay James. Ngumiti siya at sinabing, "So isa kang alchemist." Inutusan tayo ng Elixir Pavilion na gumawa ng paraan para sa mga alchemist na may ganitong token sa kanilang pag-aari. Pasok. Sumenyas ang general. Itinabi ni James ang token na may matengkad ng iti sa labi. Hindi niya akalain na magiging ganoon kabisa ang token ng Elixir Pavilion. Iniligpit niya ang platito at dumaan sa istasyon ng espasyo sa tabi ng Yevproksha. Pagkatapos pumasok sila sa sphere of influence ng spiritual realm. Maya-maya pa ay nakarating na sila sa kanilang destinasyon. Ang spiritual realm ay isa sa eight core worlds of the holy realm. Ang mundong ito ay advanced. At ang espiritual na enerhiya dito ay hindi bababa sa primordial energies. Sa pagdating sa spiritual realm, naramdaman ni James ang napakalaking primordial energy sa hangin sa pamamagitan ng pagpapasigla ng primordial energy, bumukas ang kanyang mga pores, at ang primordial energy ay pumasok at umikot sa buong katawan niya. Nakaramdam ito ng komportable, tulad ng inaasahan sa banal na kaharian. Ibinuka ni James ang kanyang mga braso ng malapad at huminga sa napakalaking primordial energy. Bumulalas. Ang primordial energy dito ay hindi kapanipaniwala. Hindi katakataka na ang mga nabubuhay na nilalang sa labas ng mundo ay nagsisikap na pumunta rito. Si Evproxia ay hindi pa nakapunta sa Holy Realm. Bilang isang taong nabuhay sa napakaliit na mundo tulad ng Stardust Realm. Ang Holy Realm ay isang alamat lamang sa kanya. Ngayong narito na siya. Hindi niya maiwasang tumingin sa paligid ng may matanong na mga mata. Dahil ang spiritual realm ay isang advanced na mundo, hindi banggitin na mayroong isang kasaganaan ng primordial energy. Ang espasyo dito ay medyo stable. Dahil malaya ka na ngayon, mag -e extrapolate ako para sa iyo. Sa isang patio sa kailaliman ng isang lungsod sa loob ng Celestia Abode. Nabuhay ang katayuan ni Emperador Jebari at naging isang tao. Gayunpaman, ang kanyang katawan ay ilusyon at madilim. Natila malapit ng mawala. Nakaupo si Emperor Jabari sa isang lotus position sa lupa at itinaas ang kanyang mga kamay. Pagkatapos, ang mga mahiwagang karakter ay nagkatawang tao sa kanyang mga palad. Nagtitipon upang bumuo ng isang pattern ng extrapolation. Samantala, ang mga mahiwagang aura at karakter ay patuloy na nagmaterialize mula sa loob niya. Tumagal ito ng halos sampung minuto. Meron, James, sagot niya, nang marinig ito, tuwang-tuwang nagtanong si James. Ang alin, sinabi ni Emperor Jabari, ang mystic piece, na ginamit para sa paglikha ng dugo. Mystic piece, natigilan si James. Walang tinatawag na Mystic Piece sa listahang ibinigay sa kanya ni Emperor Jebari. Nagmamadaling ipinaliwanag ni Emperor Jebari, ang Mystic Piece ay mas advanced kaysa sa mga sangkap sa listahan. Ang siniyasat ko ay materialized mula sa blood essence ng isang makapangyarihang individual ng primeval age na napahamak. Ang makapangyarihang figurang ito ay nasa ikasyam na langit ng Grand Emperor Rank. Nang matugunan niya ang kanyang kapahamakan, nahulog ang kanyang blood essence sa isang banal na bagay. Sa pagsip ipinanganak ang mistikong piraso. Nagpatuloy si Emperor Jabari, kung mas bihira ang mga sangkap upang muling hubugin ang aking pisikal na katawan. Mas malakas ako pagkatapos ng muling pagkabuhay. Tinanong muli ni James, nasaan ang mystic piece? Ipinaliwanag ni Emperor Jebari, ang extrapolation path ay isang landas na sumasalungat sa langit. Ang makalangit na landas ay pinakamataas. At ang lahat ay dapat na nakasalalay sa swerte. Gayunpaman, sa paglitaw ng extrapolation, ang kalooban ng langit na landas ay nilabag. Kaya, sa ilalim ng normal na mga pangyayari, Walang makapangyarihang individual na bihasa sa extrapolation path ang madaling makakagawa nito. Kasalukuyan akong nasa soul state, to the heavenly path, patay na ako, dahil hindi na ako dapat umiral. Hindi ako maglalakas loob na sumigaw ng walang ingat. Nakakuha lang ako ng ilang clues. Nakinig ng mabuti si James. Kahit na si Emperor Jabari ay nag-extrapolate lamang ng ilang mga pahiwatig. Gayunpaman kailangan niyang subukan. Anong mga pahiwatig? Sinabi ni Emperor Jabari, upang makuha ang mystic Piece. Kailangan mong magtungo sa Mount Bedi. Nagawa lamang ni Emperor Jabari na ay extrapolate na ang mystic Piece ay nasa Mount Bedi. Kung tungkol sa mga detalye, hindi siya maglalakas loob na maghanap ng walang kabuluhan. Kung magpapatuloy siya, maaaring maramdaman ng heavenly path ang kanyang natitirang pag-Irel at basta na lang siyang lipulin. Kahit na ang mga pagkakataon ay bale-wala, hindi siya nang ahas na gumawa ng ganoong sugal. Bundok Bedi, ang walang hanggan na kaharian ay umiral mula pa noong unang panahon. Ang mundong ito ay hindi pa dumaan sa isang madilim na panahon. Samantalang ang labas ng mundo ay nakaranas ng sinaunang Heavenly Court Age at ang Primordial Age. Kaya, kahit ano ay maaaring mangyari sa loob ng Boundless Realm. Ang mystic piece na inisip ni Emperor Jabari ay ang pagsasanib ng isang banal na bagay at ang blood essence ng isang patay na makapangyarihang figure na nagkatotoo pagkatapos ng hindi mabilang na mga taon. Ang likido ng mystic peace ay ang perpektong bagay upang lumikha ng dugo. Kaya, paulit-ulit na inutusan ni Emperor Jabari si James na hanapin ang mystic peas. Iyon ay dahil mas bihira ang sangkap para sa muling paghubog ng kanyang pisikal na katawan. Mas malakas siya pagkatapos ng muling pagkabuhay. Kung ang bawat sangkap ay ilan sa pinakabihirang at pinakamataas na kalibre, siya ay nasa ikalawang langit ng Grand Emperor Rank sa muling pagkabuhay. Pagkatapos magkaroon ng pisikal na katawan, magiging mas madali para sa kanyang kaluluwa na mabawi. Umalis si na James at Yev Proksha sa Bulubundukin at hindi nagtagal ay nakarating sila sa isang lungsod kahit na ang lungsod na ito ay hindi itinuturing na malaki sa spiritual realm. Gayunpaman ay mas mataong ito kaysa sa pinakamaunlad na lungsod sa Stardust Realm. Sabay silang pumasok sa lungsod. Samantala, naghanap si Evcroxa ng impormasyon tungkol sa Mount Bedi sa pamamagitan ng communicator. Gayunpaman, walang mga tala ng Mount Bedi sa network ng communicator. Walang Mount Baby dito. Mr. Hayden, matapos makapasok sa lungsod, nagtanong si Evproxia, "Anong uri ng lugar ang Mount Baby? Kung talagang umiiral ito, dapat mayroong mga talaan ng locus 'yung ito sa taga-pagbalita. Sigurado ka ba?" Natigilan si James. Oo, sabi ni Evproxia, na-check ko na. Walang lugar tulad ng Mount Baby sa spiritual realm." Natahimik si James. Si Emperor Jabari ang nag-extrapolate ng impormasyong ito. Sa kanyang lakas, walang paraan na mali siya. Dahil walang mga tala, maaari lamang itong mga hulugan na ang Mount Bedi ay isang misteryosong lugar. Dahil walang pampublikong magagamit na impormasyon, marahil ang mga nakatayo lamang sa tuktok ng Power Pyramid ang makakaalam ng pagkakaroon nito upang kumpirmahin ang kanyang iniisip. Nagsimulang magtanong si James sa paligid. Gayun pa man, kahit na pagkatapos magtanong sa maraming buhay na nilalang sa Divine Rank. Wala sa kanila ang nakarinig tungkol sa Mount Bady. Si James ay nasa kawalan. Anong gagawin ko? Nakatayo si James sa gitna ng mataong kalye. Matapos magtanong sa napakaraming makapangyarihang individual. Walang isa sa kanila ang nakarinig tungkol sa Mount Bady. Pagkatapos ng maikling pagmumuni-muni, tinanong niya muli si Emperador Jabari, Grand Emperor, nagtanong ako sa paligid, ngunit walang nakarinig dito tungkol sa Mount Bady. Sige, hayaan mo akong mag-extrapolate ng kaunti pang impormasyon.